Welcome to my channel. Enjoy watching. Bati ay magandang Pasko at naghihintay sa ginagawa nyo. Kung sakali naman di nyo gusto, huwag lang sanang ipahabol sa inyong aso. Dahil sa noon lamang isang Pasko, nangyari sa kay Marcos ni Mang Pedro. Hindi nga kami nakapasko. Pasko at naghihintay sa ginagawa nyo. Kung sakali namang di nyo gusto, huwag lang sanang ipahabol sa inyong aso. Kahit sa noon lamang isang Pasko, nangyari sa may bakod ni Mang Pedro. Hindi na kami nakapasko. Dahil sa noon lamang isang Pasko, nangyari sa may bakod ni Mang Pedro. Hindi na kami nakapasko, nakaganda ng aso ang pantalo ng kasama ko.